Hello mga moms! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back here at Hinaguan Nature Park. Ayan, and for today's video, meron po akong project na gagawin, no, para po sa amin nila Mama Sita, para kay Maring Charen, and of course para dun sa kantina ang nagmamanage ay sila Nina. So, abangan ninyo yan. Pero bago yan, bisitahin muna natin sila sa kanila mga pwesto. Let's go! First up, ang ating kantin. Oh, di ba? Tsada ang ating kantin. Napakaganda ng ating kantin. Walang katao-tao. Ba't walang tao? Oh, sorry. Hindi ko naman sinabing hayop kayo. Ibig sabihin ba't wala pang customer? So, ayan. Andito sila Ate Nina, si Donna, yung kanilang mga paninda. And of course, ang ihaw-ihaw nila, Tita Inday at Tita Lolit. Sana all may benta na. Meron na kaagad sila. So, meron dyan saging, bituka ng manok, ulo, hot dogs. Ayan. So, dito sa ating kantin. Yan. Oh. Walang tao ngayon. Nga. Dalo tayo sa susunod na pwesto. Yan, at dito, ay, ano na ang nangyari sa tindahan ni Mama Sita? Wala na. Na-wash out na siya. Dahil andito na siya. Yan. Lumipat na siya rito. Wow, pak. Mas bigger, mas wider. Tsaka yung space, mas malaki. Hi, Mama Sita! Good day! Ha? Naka-go date ron. Bakit go date ron? Nakaligo na? Rode? So, dito yung kanilang store. Naayos na mas malaki yung spacing. Para mas marami rin pwesto yung ating mga maritesta. So, dito natin nilalagay yung ating project. So, tignan ninyo yan, ha? Abangan ninyo. Meron din siya second floor kasi dyan naman yung mga stocks and pwedeng pagtulugan dito sa taas. Di ba napapanoli? Bibigoy, ayan. So, sila yung gumagawa dyan. At ito, na pinag-alisan ni Mama Sita na pwesto ay ang magiging ukay-ukay ni Maring Charen at Maring Toto. O yan. So, mula yun sa okay na lang. Dito na sa loob. Bebe! Hi! Sama ka? Na, may pagtutulugan na rin. May pwesto na. O, yan. So, magkatapat na. At mula dito sa gilid, bago sa entrance with Teacher Jofel. Yan. Dito, gagawin ako ng lamesa naman ni Mama Sita para dito sa aking souvenir shop item. So, pagpasok mo, yan, makikita nyo kaagad yung pwesto ko dyan sa gilid ni Mama Sita. At dito naman ay ang pwesto ng ukay-ukay. Ang sari-sari store. So magkakatabi lang kami, magkakalapit. Uy! Para saan yan, ma'am? Tilapia feeding. So magkakaroon din tayo ng tilapia feeding. Antara, may pakain tayo. So sa mga tourists natin dyan out there na gusto ma-experience sa magpakain ng tilapia, ayan, kung saan nandyan sila. Oh, yung iba malalaki na din. Magkano yung ganyan kada isang plastic? 10 piso. 10 pesos. Oh, not bad ha. At least may experience na ninyo kung paano magpakain ng tilapia. Ayan. Saan ka naman pupunta? Hala, sana all pa. Iba talaga si, Madam Nina. Mother Nina. Ayan. Na, sakit. So, ayan, abangan ninyo kung ano yung aking pa-surprise sa project dito po sa aming mga business. See ya! So, eto na mga moms, nandito na tayo, pauwi na tayo, at nakuha ko na yung aking pinagawa. Ano kaya to? Gusto nyo na makita? Excited na rin kayo? Let's go! Okay, so this is it na mga moms, nandito na siya, tignan na natin kung ano ang magiging resulta niya dito sa aming mga outlet. Yan. Open na natin. Mother! Ay, Mars! Yes. Saan ka ba? O, ano? Ikaw na mga ako na. Ano to pang wanted? Ang laki, sabi mo, maliit lang.
na yung nagawa eh. Gisir ang bata, bata mo ko. Kailangan na natin Gisir ka yung bata. Oh. Mars! Wow. Isa lang ka. Ay, isa lang? Oh, ayan. Thank you. Meron ka ng pasahin niya. Kung parang sakot naman nila ha. Hindi naman makita yung sa loob. Oh, okay, dyan na lang sa gilid. Saan? Para kita ka. Okay. Yan, Mamasita. Kanya mo na picture niya. Bawat isa may picture namin. Hala. Ano ba? Sabi mo, hinaguan na lang. Ay, nagawa ni Choro. Ano ka na, bagong riban ka naman. Kanya mo na picture. Hinaguan na lang siya. Sayang, pagyan na mawan. Ay, Mamasita. Uy, kumain ka. Nangiti na sa. Hindi, para sa tindahan mo nga. Ito Dapat tindahan. Si Mamasita, nakariban lang. Dapat tindahan ni mong bread. Dili, malay. Ulitin na lang po natin ulit ko ma. Ha? Ulitin na lang. Nagawa ni Choro store. Oh. Store niya dapat balay mo Oh, ilagay diba? na. Salamat ma ha. Ito na pala yung ano mo. Signage mo. Oh. Dapat store. Hindi mo nang madala. Ayaw mo pa ba yan ma? kay. Ano kilit ano kilit? Dapat store yung nilagay. Oo. Ipakita natin. Oh. Di ba? Dapat may store. Kaya diyan na lang sa taas Patay ilagay. lahat. Oh, para isang logo lang tayo. Oh. Di ba? Salamat, Ma'am CJ. Para ayaw yata ni Mamasita. Para napilitan na lang siya. Para ayaw niya na talaga ng logo. Yapo ko niyo niya, mahal lugar. Meron din siyempre sa kantin. Oh, yeah, maglalagay din tayo sa kantin. Ito, oh. Yan. Diba? Alik kay kakabit na natin. Model. Ginawang sash. Diri, oh. Diyan, oh. Sa taas. Para kita ka agad. Na, oh. Tsada. Kabit na natin. Yan. So, ikakabit na natin yung kanilang tarp. Yan. Oh, di ba? Para kita ka agad. Ayo. Yan, oh. Kita ka agad. Pagsaka be? Yan. Pak. Ala, grabe ka okay oy. Oh. Ay, sa. Grabe ka okay oy. Ano? Sip-sip. Pag ako nagpagawa, di nakakayarman ako lang may ganyan. Kaya sinabay ko na yun sa kanila. Oh. Diba? Oh, pa. Ikaw yung tinutukoy. Oh, ito. Yan. Ito naman yung kanyang hinaguan, Nature Park. Ukay! Thank you, Mark. Oh, diba? Hindi na yung lugar mo pangatasakaw. Ayan na! Pak. Para naman dito sa store ni Maring Charen. Oo, yan. Oh. Pagpasok pa lang, kita mo na kaagad, di ba? Oh. Yan. Yan. Taray. May kabayo sa entrance. Guwapa. Tsada, para kita ka agad. Oh, pagpasok. Tsada. Sakit. Yan. Ito naman yung para sa souvenir shop. Yan. O, diba? Kami booking. Bandros ako. Nagbayad ni. Para na sa ganun mabilis makita ng mga customer. Yan. Ay, yabe ito siya eh. Bongga. Tsadan. Sana all in love. Nami mo sa nabuwa. Okay naman dam kayo. Napulo Kabogs. Kaya sa mga pupunta rito po sa Hinaguan Farm, ayan, mabilis nyo na kaming makikita, mahahanap. Ayan, magkakatabi kami dito nila, Mamasita. The souvenir shop, sari-sari store, and the Ukay. Ayan. Puntahan natin yung kantin. Ayan, dami ng mga bisita ngayon dito.
Tamang-tama sa kantin. Ayun na lang, oh, dyan sa taas. Ito na ka. Oh, para makita ka agad. Yan. Dahil pa... Sunukat mo yung haligi yan. Nasukat. Kasi mo wala na yun. Yan. So, ilalagay na ngayon yung para sa kantin naman natin. Oh. Yung mga pa-signage tayo para mabilis siyang makita. Tama-tama marami na kumakain. O, diba? At ang dami rin bisita ngayon kasi meron tayong acoustic, mga reggae. So, bongga to. Sana makarami rin tayo tonight. Nakaunting diin pa dun, kuya, o. Nakaangat siya. Ibabaon mo siya. Yan. Pak, ibaon mo, ana. Pak Spider-Man, ana. Ah, diba? Isa angat lang. Ang dami ko kumakain. Hi po! Good afternoon! Isa na lang sa gitna. Ito na kasi mong kasama. Kulang kasi yung ngipin ko. Sabi niya kulang. Kulang pa isa. Hindi yung ngipin niya kulang. Hindi ka isa. Yay! Ayan, oh, tsada! So that's it, mga moms. So sa mga dadalaw po rito ha, alam nyo na, nakita nyo na yung ating mga signage. Na. Thank you. Oh, ayan. Ay, naka-ready na pala sila. Hi po, good afternoon. Ang dami nating bisita. My God. Hi. Ang daming tao. Halika na. That's all for now. Muli, this is Ma'am Shigid. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye. It's DJ.